ate? 270. 270 lang po, oh. Presyo po ng hipon. Good size po siya. Ano, Brad? Sariwa. Sariwa pa sa lola ko. Ay, ito po, may mga iba't market. Hindi ka na rin makakapagtanong kasi nakikita naman po natin mga tag price po nila. So magkano ang yellowfin tuna? Magkano te? 150 po yung kilo ngayon ng yellowfin tuna. Kasi na per pieces po yan. Mabibili nyo po dito. Boss, magkano na per kilo mo ngayon ng galunggong? 180 po ang per kilo po ng galunggong. Tsaka Matungan po tayo ngayon. Aliado na lang po lahat ang parinda natin. Dito po meron pong yellowfin tuna po, 130 po ang per kilo po. So si Idol, medyo kaunti lang po ang paninda ngayong araw po ng Biyernes. Pinaganda na po namin bukas, Sabado. Sigurado bukas marami to. Shoutout kay Idol. Idol, lingon ka. Boss, magkano dito sa galunggong malalaki? 140 sa yellowfin. 160 po yung yellowfin tuna po nila. Ayan po. Tumpok-tumpukan po dito sa Malabon. Ayan po. 50 pesos po ang mga tumpukan po rito. May magkano ang isang plato po tumpok? At yung mga tumpukan po dito na tinda ni nanay, 50 pesos po. So, good morning po sa ating lahat at sa mga kabos po natin dito. So mag-update po tayo na mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market. Marami po kasing nagtatanong na ating mga kababayan kung bakit yung presyo ng mga bilihin po dito ay pabago-bago. So sasabihin ko lang po, hindi po talaga stable po yung mga price po dito ng mga hipon at ibang klaseng laman dagat o mga isda po rito sa Malabon. So, a-update ko po kayo kung magkano po yung presyohan ngayon dito sa Malabon Fish Market. So, magandang umaga po ulit sa inyong lahat at sa mga kababayan po nating OFW sa ibang bansa. Tara, samahan niyo po ako sa pag-iikot dito sa Malabon Fish Market. Tara, let's go! So, nandito naman tayo sa tindahan ng mga gulay. So, mag-update po tayo ng presyo po ng kamatis tsaka ng sibuyas. Dito po yan sa Malabon Central Market. Sa labas po yan De, magkano na kamatis? 130 po. Kilo? 130 po ang per kilo po dito ng kamatis. Sa sibuyas po, 150. Sa sibuyas po, 150 po ang per kilo po dito po sa Malabon Central Market. Yung loob po, tindahan po yan ng mga karne. Manok, baka, baboy. Sa loob po yan ng Malabon Central Market.
nandito po tayo. Ito yung mga price po ng paninda po dito sa Malabon Fish Market. So marami pong tinda ngayon dito sa Malabon. At yan po yung mga price po. Ang pusit po, 180 po ang per kilo. Dito po may lapu-lapu, 160 ang per kilo po. So dinarayo po tayo dito ng ating mga kababayan at nakikita po natin mga taga-Ipay pumupunta po dito sa Malabon Fish Market. Boss, magkano ang kilo ng ano? Asa-asa? Asa, 150. 150. 140 sa 140 rito. Isa galunggong, 120. 120. Yan po yung mga presyohan po dito sa Malabon Fish Market kung saan ay marami po mga namimili nating mga kababayan. So nag-update po tayo ng mga presyohan po dito ngayong araw po ng Biyernes. Ganito po yung sitwasyon po ngayon sa lugar na ito at marami pong kababayan po natin ang mga namimili. Shoutout sa iyo, tropa. Shoutout sa Pamilya Bansot. Kaya sa rin po dito, 130 po ang presyo. Dito po may tilapiyang Batangas, 110 po ang per kilo. Magkano na ipon, te? 270. 270 lang po, presyo po ng hipon. Good size po siya. Hoy pare! 140 na lang, sariwa. Ano, Brad? Sariwa, sariwa. Sariwa pa sa lola ko. 140. Pagkalang lumayo. So yan, may mga tag price na po yung mga tinda ni Kuya. So makulimlim po ang panahon. Medyo bumabagsak-bagsak na pa paunti-unti ang ulan. So lipat tayo dito sa kabilang linya. At update po natin yung mga presyohan po dito. O dito po may mga iba't ibang klase rin po mga isda at mga tumpukan din po. Ay, ito po may mga iba't klaseng isda rin po rito. May mga presyo na po yung mga kanilang paninda po talaga rito sa Malabon Fish Market. Hindi ka na rin makakapagtanong kasi nakikita naman po natin mga tag price po nila. Ito po may tumpukan po, salay-salay. Tapos sipon po, 250 po ang per kilo. Dito may hipon din po. Boss, magkano na hipon? Mura lang. Dito po 280 po yung presyo po ng hipon. So magagandang klase na po yung mga hipon po natin ngayon dito. Yung mga presyohan po rito ay makikita po natin sa Malabon Fish Market. So dito lang po yan sa mga gilid-gilid po ng Malabon Consignation at Malabon Central Market. Paglabas nyo po dito, makikita nyo po yung mga nagtitinda po sa mga gilid-gilid po dito sa Malabon Fish Market.
Dito meron dito mga tilapia Batangas. So magkano ang yellowfin tuna? Magkano te? 150 po yung kilo ngayon ng yellowfin tuna. Tapos dito po may tilapia Batangas. Kung magkano na tilapia Batangas? 170. Sakto lang ba? Sobra yan. So dito naman tayo sa ating mga kasama. So ito po yung mga presyohan po at so dito yung mga may presyo na po yung mga bangos. Ayan po, makita po natin na per pieces po yan. Mabibili nyo po dito. So dito may mga latag din po mga galunggong. Boss, magkano na per kilo mo ngayon ng galunggong? 180 po ang per kilo po ng galunggong. Tsaka may tulingan din po siya. At dito naman po meron din po mga prutas. Sa tulingan, 160 po yung per kilo po ng tulingan. So ikot po muna tayo. Dito meron din pong cream dory, tsaka mga dilis, dulong. Boss, may laki na boss. 50 na po per kilo ng tahong ni Idol. Pili lang yung bilisan tahan. Idol, thank you. Yan po dito may mga prutas din po dito sa gilid po ng Malabon Consignation. Yan po yung mga price po nila. Dito po meron pong tindang manok, naka-repack po, 100 pesos po ang isang plastic. Dito po meron po. Dito po tayo magkano? Talaba 100 Oh, lang. 100 pesos Mababa po. ngayon, 50 lang. Ayan po, itong lata po yan, 50 pesos. Tapos ang talaba po natin dito, 100 pesos po ang isang tabo. So, te, salamat po. Magandang umaga sa iyo, boss. Sir, kimatungan po tayo ngayon. Aliado na lang po lahat ang parinda natin. Dito po, meron pong yellowfin tuna po, 130 po ang per kilo po. So si Idol, medyo kaunti lang po ang paninda ngayong araw po ng Biyernes. Pinaganda na po namin bukas, Sabado. Sigurado bukas marami to. So dito naman po tayo sa mga marami nagtitinda po ng tumpok-tumpukan. Shoutout kay Idol. Idol, lingon ka. Boss, magkano dito sa galunggong na malalaki? 140 sa yellowfin. 160 po yung yellowfin tuna po nila. Ayan po. Murang-mura na po yan dito sa Malabon Fish Market. So aabante po tayo dito sa kabila naman pong tindahan. So ito po yung mga tumpok-tumpukan po dito sa Malabon. Ayan po. 50 pesos po ang mga tumpukan po rito.
Boss, magkano tulingan? Yan po, may mga tulingan po sila mga paninda at tumpukan po na isda. Nay, magkano ang isang plato po, tumpok? At yung mga tumpukan po dito na tinda ni nanay, 50 pesos po. Ang gaganda po ng isda natin ngayon dito sa Malabon Fish Market. Boss, isama mo ito sa vlog niya. Isama mo sa vlog mo. Hoy, tumingin na. Isama mo sa vlog ni Poppy. Ayaw eh, ay sumama. Mag-shoutout ka. Tapos lagyan mo ng konting yelo. Boss, magkano tulingan? Ano po yun? Magkano tulingan? Ito, 120. So, ang ganda po ng laman ng yellowfin tuna po. Ayan po. Ang sarap po, 170 lang kilo. 170 po ang per kilo. Dito po sa tulingan po, 120. Binibigay po ng 110 pesos. Good morning. Good morning po. Shoutout po sa inyo, nanay. Bango sa atin. So, sa nakita po nating sitwasyon po dito sa Malabon Fish Market, mura pa rin po ang kanilang mga panindang isda at hipon. Meron din pong 250 pesos. So, sa mga nagtatanong nating mga kababayan, yan po yung update ko po dito sa Malabon Fish Market. So, maraming salamat po.